40 feet! Nakabahan ako actually. Pero go lang ng go. Bahala na sa lang. Ako siguro to ah. Parang maliit. Abagay ko isa po. Hindi mo rin dapat. Di ay kamay lagi mo rin sa mga tanaw. Naway rin na ako galingon. Huwag masamot. Kita na nulog. So, kailangan lahat mag-sign daw ng waiver. Yan. May risk talaga. But risk is fun. Risk is fun. Ayaw niya maglakad. Pwede ka mag-zipline. Yes. May zipline na option daw. So, nakapag-decide kami na hindi kami maglalakad. Mag-zipline kami papunta doon. Basically, makakasave kami ng 35 minutes kasi from here to there, about 45 minutes daw. Pero kapag zipline, hinihingal ako. Kapag zipline, 10 minutes na lang. Di ba, Glaiza Main? Oo, di natamad maglakad. Ito ang option. Hey! Ha? Hiningal ako. Okay na talaga na magkita na tayo. Yan ang zipline! Woo! Ayan. Woo! Ano ni gitawag nga ngano mo bayad tag mangingani ba? Bayad na baka man. Ruling nga mangkon. Ano ni itok mo na ni. Ako na ang pabagsik-bagsik lang ni pero ikatok mo din nila na mura jud kung babayo mo siya gid yun tanawa. So, 10 minutes na lang yung walk namin dahil sa zipline. And naririnig ko na yung waterfalls. So, malapit na kami. Yes.
nakakapagod, diba? So, we deserve to eat. Lalo na siya. Yung bulate. Madami-dami din ako sisig, kaya kain na tayo. Kain na kami. So, nandito na tayo sa highest na jump dito sa canyoneering, Badian. 40 feet. 40 feet. 40. Subscribe! 40 feet! Nakabahan ako actually. Pero go lang ng go. Okay, release the beast. One. Okay. Yes! We did it! Super nakakatakot siya pero love it. Must try. It's very worthwhile. Ano naramdaman mo before? Wala na. Alam ko talaga sasakit yung ilong ko kasi my nose is very bad with water. Pero ang ganda, napaka-fulfilling and we did it. Yes. Try nyo din ha, try nyo din. At kung hanggang dito lang talaga tayo. One, two, three, go! So yung last stop natin is mismong yung Kawasan Falls. Yung mismong Kawasan Falls. First falls na Kawasan
which is if you buy a postcard with Kawasan Falls, yun yung picture. Like and subscribe. Like and subscribe. Jason Loraine. Like and subscribe. Jason Loraine. Jason Loraine. Kawasan Falls.